Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Professor T-Rex and in this video, ayan, sasagutin ko yung mga katanungan, no? Yung mga bumabagabag sa inyong isipan at damdamin. Okay? So let's start! And ang daming mga tanong kasi doon sa in-upload ko na vlog kahapon. So I decided to come up with this vlog, no? Wherein ah, sasagutin ko lahat ng mga katanungan ninyo. Okay? So before that, I want you first to know the most important information you need to know about the game. Okay? First, what is Dragonary? Ayan. So Dragonary, guys, this is a brand new game being developed by Coinary TV for desktop, iPhone, and Android, where users can play to earn in-game currency. You can collect, trade, and breed various dragon NFTs and battle against the game or other players to win. Okay? So, ganun siya. Isa din siyang, of course, game developed by Coinary TV. So, sino naman or ano naman si Coinary TV? Si Coinary TV, guys, is the largest and fastest growing Spanish-speaking crypto YouTube channel, o, diba? In the world, and they have been developing Dragonary for months, no? With the goal of creating an accessible blockchain-based play-to-earn game that will attract both gamers and crypto enthusiasts alike. O, hindi rin basta-basta si Coinary TV, ha? And also, ano yung token, no, na gagamitin natin? So we have the Coinary token or the CYT. So this is the main token used across the entire Coinary and Dragonary ecosystem, allowing you to purchase dragons, ayan, power-ups, and other bonuses from the marketplace. Pero ito siya, optional ha, kung gusto mo talagang bumili ng items or anything sa game. Alright? And then, so what is Callisto Network? Kasi 'di ba sa isang vlog ko nag-tutorial ako kung paano maglagay ng network at saka ng CYT token. So Callisto Network, guys, is a decentralized open source crypto platform based on the Go Ethereum source code with its own cryptocurrency na CLO. So para rin siyang BSC mainnet, no? Itong Callisto Network. And then, kung mapapansin nyo, si CYT, doon mo lang siya ma-add na token. Hindi siya pwedeng ma-add pa sa BSC network kasi compatible lang si CYT token kay Callisto network. Pero anyway, mamaya, pag-uusapan natin yan. Okay? So, next. Ayan, no? Frequently asked questions about the game na Dragonary. Number 1, free ba talaga laruin ang Dragonary? Yes, okay? Meron kang 3 free dragons sa start ng game. Okay? So, doon kasi sa kanilang white paper, nakalagay na kakailanganin mo lang ng 3 to 5 dragons for you to start the player versus environment na battle. So, pwede ka nang makapaglaro using your 3 free dragons. Tapos later on, pwede kang mag-breed ng dragons mo for you to come up with 4 to 5 dragons. Okay? Next, ilang dragons ang free sa game? Again, 3, no? Para hindi tayo paulit-ulit. At then, paano makukuha ang 3 free dragons sa game? Hindi natin alam kung automatic siya, no, na magre-reflect sa ating inventory. So, malalaman na lang natin kapag meron ng stress test ng game. Pero sure naman siya na meron talagang free na dragons. Okay? And then, ano ang rewards na makukuha ko sa game na to? So, merong NFTs na pwede mong mabenta sa marketplace like Ember, mga Obsidian, or kahit na anong mga rewards no, or items. And aside from those, guys, you can also get CYT token. Okay? Every time you go to battles. Magkano ang isang CYT token? So, sa launching, that will be on August 2, starting price niya ay $0.01 or cents. Ay, okay. Tapos, saan makakabili ng CYT token? So, ngayon guys, hindi pa sa kayo, sa August 2, makakabili na tayo ng CYT token sa Ape Swap. Okay? So, paano ang procedure ng pagbili ng CYT token? So, una, kakailanganin mo ang iyong MetaMask. Tapos, mag-a-add tayo doon ng token na BCYT. Okay? Sa ating BSC network. Kasi magkakaroon din sila ng connection no, with the BSC network. Tapos, connect mo yung MetaMask mo sa Ape Swap. Okay? Tapos, magsaswap ka lang ng BNB with BCYT token. Alright? Tapos, yung BCYT token mo na nasa MetaMask wallet mo, isi-send mo siya sa iyong Coinary account. We will talk about Coinary account later. Tapos,
Once na may BCYT token na yung Coinary account mo, i-convert mo na lang siya to CYT token sa kanilang platform. Anyway, gagawa po ako ng procedure or tutorial no, about this one para mas ma-imagine natin. Okay, next. So, para saan yung tutorial mo about sa Callisto Network at CYT token? So, sa mga gustong gumamit ng Callisto Network, pwede po kayong pumasok dun sa Callisto Network at bumili ng CYT token. Tapos once may CYT token ka na, pwede mo siyang i-transfer sa iyong Coinary account. Pero kung mas prefer mo si BSC Network, pwede mo rin naman gamitin si BSC Network. Yun nga lang, maghihintay pa tayo until August 2, no? Hanggang sa available na yung contract address ni BCYT. As of now, hindi pa tayo makakapag-add ng token na BCYT kasi hindi pa siya available sa BSC Network. Alright. Bakit di ko mahanap ang BCYT token contract address? Wala pa kasi siya. Sa August 2 pa siya magiging available, no? After ng IAO. Ano ba yung IAO? So, IAO, guys, initial ape offering meaning, similar siya sa IDO or yung initial DEX offering. Ito yung pag-launch ng project ng token no, sa decentralized liquidity exchange gaya ng ApeSwap, PancakeSwap, Uniswap. Meaning, guys, magiging officially listed na yung CYT token sa ApeSwap. Okay? So, yan yung IAO, Initial Ape Offering. Actually, nag-announce na kagabi si ApeSwap na magiging officially listed na si CYT token um, sa kanilang system. Okay? Tapos, ano ang requirements para makapagsimula? So you will just need your gadget, internet, and of course your Coinary account. So nasa description ang link para sa account creation sa Coinary para hindi ka na maguluhan or mahirapan. Okay? So bakit kailangan mo ng Coinary account? Doon kasi magre-reflect ang iyong CYT token na reward mo sa game. Okay? Pwede din magamit mo sa in-game purchases. So kaya kailangan mo talaga siya. And then, kailangan mo ba ng MetaMask account? Yes, no? Para makabili ka ng CYT token, magagamit mo din kasi si MetaMask sa pag-cash out ng CYT token. So, ganun lang din, no? More on bridging yung mga accounts natin. So, kailan ang stress test at bakit kailangan ito? Okay? So, July 31, guys, yung stress test. Kailangan ng stress test according sa admin para ma-check yung servers at malaman ng developers yung bugs at maayos nila ito bago ang final launching ng game. So after ng stress test, guys, mawa-wipe out lahat no ng progress ng players. Kasi ano lang yun siya stress test lang talaga. Okay? Tapos aayusin ng developers afterwards kung ano yung mga error, yung server, ano yung mga bugs, ayan. Tapos by August 2, makakapagsimula na tayong maglaro ng talagang final, no? Final release na talaga yan siya ng game. Hindi lang siya test. So whatever progress you have from August 2, ayan, hindi na siya mawa-wipe out. Hindi na ma-reset. Okay? Ganun siya. So, kailan ang final launching? So, August 2, guys, ang final launching ng games ng kanilang first version. Okay? Pagkatapos ng IAO. So, may second version pa. Yes, no, hindi lang second, guys. Marami pang versions ang mangyayari sa game kasi magkakaroon ng mga developments no in progress sa game. Marami pang idadagdag sooner yung developers. Okay, next. Ano naman yung starter packs nila? So, meron silang ino-offer na starter packs. No? So, kung gusto mo mag-advance sa game, meron ka na agad mga eggs or rare dragons, pwede kang bumili ng farming at mining packs nila. Okay, ito yon. Ang farming starter pack nila nasa 19.99 USD. Meron ka ng 3 uncommon dragons and 1 uncommon ember. Tapos mining starter pack nila nasa 59.99 USD. So meron ka ng isang rare dragon at isang rare ember. Okay? So mabibili ko ang starter packs using dollars. Wala akong dollars eh. Nope, gagamit ka ng CYT token para mabili ang starter packs nila. Kaya kailangan mo ang Coinary account mo kasi doon mangyayari guys, doon magaganap ang mga purchases. Okay? Paano kung ayaw ko maglaro kasi busy ako? So pwede kang mag-hold ng token nila or mag-stake no, sa kanilang staking program. So, ito yung kanilang staking program. Ayan, with ApeSwap, you can stake Ginana and earn CYT or stake CYT, BNB, LP, and earn banana. Okay? Pwede na ba akong mag-stake or hold? Wag muna, no? Wag munang mag-stake kasi after pa ng IAO, magiging available yung CYT token. Ayan. So, may GC ba tayo? Yes, nasa description po ng video na ito yung ating Telegram.
GC ng Philippines by Dragonary. Gagawa ka pa ba ng tutorials at updates about sa game? Yes guys, wala akong choice. Papanindigan ko na lang talaga itong ginagawa ko sa buhay ko ngayon. Kaya oo, malaking oo yung sagot dito. Ayan, natutulog ka pa ba? O, hindi lang nga eh. Ayan siya guys, at yan na yung katapusan ng video na ito. So sana nasagot ko ng maayos, nasagot ko ng maayos at sana maliwanag na no, yung mga isipan natin dyan. At kung may mga katanungan pa kayo, ayan, pwede kayong mag-comment down and I would really try my best to answer your questions. So thank you so much for watching. I guess that would be all. And yeah, let's wait na lang no for the launching of the game on July 31. Sa ngayon, abang-abang na tayo, and if you are really interested to play this game, you can start creating your account now in Coinary, in hubcoinary.com. Okay, so thank you so much guys and have a great day. Bye!